Ilalagay ko din po ang bear brand powder. 2 packs of bear brand powder. Then turmeric powder po. Konti lang. And then i-grate ko na po ang magnolia quick melt. Bear brand powder ko at saka 2 cups of hot water with quick melt. Haluin po natin. Hello mga mami, ito na ang aking finished product ng Taro Chips Crisscut Volcano.